Hindi na mawawala sa cravings ng bawat Pilipino ang seafood na tila ba nakatahi na ito sa ating pagkatao. Kaya kahit saan magpunta, hinahanap-hanap ang lasa ng mga isda at talaba. Kaya hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang inyong mga ka-Solid North at tinungo nga itong ipinagmamalaking The White Bucket sa San Mateo, Isabela. Sa labas pa lamang makikita mo na ang aliwalas ng paligid. Presko, kaya hindi na nakakapagtakang talagang dinarayo ito ng mga tao. Mga ka-Solid North, kung gusto nyo ring ma-experience ang nature, pwede rin kayong alfresco dining dito mismo sa kanilang floating restaurant. At kapag natapos kumain, kapag nabusog, pwede ring mag-picture-picture dito mismo sa kanilang floating na walkway naman. Perfect pang solo, pang barkada at maging pang pamilya. Pagpasok naman sa loob, agad kang iwe-welcome ng kanilang staff. Pagdating sa menu, hindi ka rin mabibitin dahil tila walang katapusan ang pwedeng pagpilian. Kaya ang inyong lingkod, agad na tinikman ang kanilang seafood lomi, seafood chop suey, at syempre, ang ibinibida nilang seafood in a bucket. Okay mga ka-Solid North, tikman na po natin itong ipinagmamalaki ng The White Bucket dito lamang sa San Mateo, Isabela. Unahin na natin itong kanilang scallops, ano? Ang harap. Itong scallops actually, dapat kasama na itong lomi. Tapos, tikman natin itong kanilang crabs. Tingnan nyo ah. Ang taba. Ang dami laman. Patayang kaunti. Yummy. Alam mo, iba siya sa mga nakain ko na crabs. Kasi ito, kitang-kita mo talaga. Ang dami niyang laman, siksik-siksik. Perfect na perfect. Lalo na kapag yung mga lovers talaga ng seafood. Ngayon, tikman din naman natin itong kanilang seafood na chop suey. Okay. Siyempre, unahin natin yung shrimp. Ang sarap. Nuot na nuot kahit yung creaminess, yung milky texture and creaminess na itong chop suey nila. Solid. Siyempre, mas masarap din ang pagkain natin kapag meron tayong chili. Tikman po natin ha. Tingnan tayo ng pwede natin isawsaw. Eto, tayong kaunti. Yum. Perfect. Harap. Apa tayo? Ubus ko na. Perfect. Tara na. Kain. Ayon sa management, nagsimula ang kanilang negosyo sa hilig na rin nila sa seafood, na gusto naman nilang ibahagi sa mga tao anuman ang katayuan nila sa buhay. Kaya ang kanilang presyo, swak din sa bulsa ng masa. Sa kanilang seafood bucket, mayroong Warrior na good for one sa halagang 199 pesos. Sa mga mag-sweetheart, pwedeng ma-enjoy ang kanilang Elite Bucket sa halagang 399 pesos o di kaya naman ay Epic Bucket sa halagang 599 pesos. At kung medyo nakakaluwag-luwag o kasama ang buong pamilya, tikman naman ang kanilang TWB Ultimate sa halagang 2,499 pesos lamang. Mayroon na itong lobsters, crabs, shrimps, mussels, potato marbles, corns, Hungarian sausage at quail eggs. Pwede ring mamili ng kanilang sauce at level of spiciness, kaya kontrolado mismo ng mga customer ang magiging lasa ng kanilang order. At ito pa mga ka-Solid North, lahat ng kanilang crabs at shrimps sourced out primarily from Bugay, Cagayan. Anila, bukod sa natatangi ang kalidad ng mga ito, nakakatulong pa sila ng malaki sa local fishermen. Si Mark Jan na galing pang Opigamo, Isabela, bumiyahe ng halos 2 oras. Aniya, sulit na sulit ang ilang oras niyang biyahe dahil sa sarap ng seafood, kasama ang kanyang mga barkada. Yung sauce po ng bucket, sobrang sarap po. Hindi po siya yung usually na niluluto lang po sa bahay. Sobrang sarap po talaga. Tapos yung lomi din po, lasang-lasa po yung seafoods sa may lomi po. Tsaka masarap din po yung pagkakaluto ng mga gulay. Ganun po. Ang sauce naman kasi halos 1 taong pinag-aralan para makuha ang timplang papatok sa panlasang Pinoy. Dahil sa patok na seafood restaurant na ito,
dinarayo pa sila maging ng mga taga-Cordillera. Sino ba naman kasi ang hihindi kung makakatikim ka ng seafood sa mismong Kapatagan? Pero wait, there's more. Dahil kung allergic ka sa seafood, aba, hindi ka mapag-iiwanan. Meron din kasi silang mga short order ng pork, chicken at beef cuisines para enjoy ang pamilya o barkada ng sama-sama. At kung malayo ka sa San Mateo, Isabela, pwede ring i-enjoy ang kanilang seafood offerings sa kanilang Tugigaraw branch na matatagpuan sa tapat lang mismo ng City Mall. Bukas ang The White Bucket mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Kaya mga ka-Solid North, tara, kain tayo. Don't forget to, Balitang Solid North.